So yun mga Ajoy, no, ang gagawin natin ngayon is papakita ko sa inyo itong mga gagambang Japan, no, kasi medyo na lost track na rin ako kung ano ng sizing ng mga to, no. Ilan ito? Parang 14 pata, 14, no, 14 pieces, kasi yung namatay dito yung male. Lalagay natin sila dito sa plastic para makita natin kung gaano talaga kalaki, no. So ito mga Ajoy, try natin, no. Lalagay ko dito para makita nyo, then ano natin ng lighter, saka natin patong sa 5 piso, no. Ganyan. So fast track lang natin ito mga Aji. Pause muna baby. Pagkabalik na ito mga Aji, nandito na ito sa plastic. So pause muna. So, ito mga Adja, nagdub na lang ako, no? Kasi yun nga, malakas yung audio dito. So, ito nakikita nyo na ito mga Adji. Ito yung mga gagambang Japan natin, no? So, iba-ibang size. Tangkal, tersera, mga ganon, no? So, mga tangkal size yan. Ito mga Adji, nasa akin to magka 5 months na siguro itong maliliit na to. Yung pinakamalaki naman nasa 7 months, no? Kasi yung ginagawa ko mga Adji, hindi ko na sila pinapower feed. Yan, parang pa good size. Pero sa gagamba natin yan mga Adji, malaki na yung good size na yan, ha? Kasi makakapal talaga yung paa. Pero hindi ko to binibenta. Unahan ko na kayo, hindi ko to binibenta. So itong ginagawa ko na to mga Adji is pinapakita ko lang sa mga alaga natin, no? Yan, mga size na mga yan. Ito yung medyo malalaki-laki na. Yan, parang super na yan, no? Kasi yung mga tulugan nila, lampas na yung kamay saka yung puwet. Ito naman mga Adji, giant na talaga to. So sobrang laki na. Inaantay ko na lang mangitlog to, no? Kasi sobrang kapal ng sapot. Gusto ko na sana siyang i-test fight, pero tayo na lang natin, no? Kasi sayang naman yung pag-aalaga ko kung, di ba, bigla ko lang ilaban to. Ayan, ang laki talaga mga Adji. So sobrang laki niyan. Halos matakpan na yung 5 piso. And ano pa ba? So mayroon pa ako dyan, ilan pa yan, 14 pa yan na gagambang Japan, no? 8, 14 pa. So nilagay ko sa plastic, kasi nga gusto ko ipakita sa inyo para transparent, no? So ito mga Adji, hindi naman ganun kahirap mag-alaga ng gagambang Japan, no? Talagang